What's up mga kagango? Dito na tayo sa Gilmore! Kaya maaga na naman tayo mga kagango. Ooh. What's up mga kagagong? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. At ngayon, hindi muna tayo sa Tandang Sura. Pa-Ortigas naman tayo mga kagango. Doon na naman tayo magbabantay. Let's go! What's up mga kagango? Dito na tayo sa Green Hills Shopping Mall, banda. Uy, may nagwawang mo. Ito na tayo sa may greenhouse ng kagango. Traffic. Hey! Hey! Yeah! Traffic dito. Hop, pasingit. Thank you. What's up mga kagango? Dito na tayo sa Ortigas. Daming pasahero mga kagango. Hey! Saan punta nyo? Dito na tayo sa Robinson Galleria. Sige, pasok. Okay. Yan, Ortigas Center na tayo mga kagango. Oops. Yan. Alright. Mega Mall na yan sa unahan mga kagango. Yo tsaka podium. Yo hey. Malapit na tayo mga kagango, kaya hanggang dito na lang. Bawal tayo mag-video doon. What's up mga kagango? May nanghihingi na naman ng pera. May nanghihingi ng punot yung ano ko. Ayan. Dito. Oh, pag-amasahin mo to. Taga-saan ka? Wala pa akong bahay eh. Gusto ko eh. Ha? Wala pa akong bahay eh. Diyan ako nagtulo sa kalye eh. Diyan nga yung gamit ko eh. Saan? Wala pa akong trabaho. Saan ang probinsya mo? Kaliboklan eh. Kalibo? Oo, Kaliboklan eh. Layo. Saan ka banda natulog? So, diyan ako sa kalye. Sige, kapag daan-daanan kita dito. Salamat po. Okay. Thank you, kuya. Yun, layo niya. Taga-Kalibo mga kagango. Ngayon pauwi na tayo. Dito na tayo sa may Ortigas, San Juan mga kagango. Ang layong bahay ni kuya. Malayo si kuya. Taga-Kalibo. Kakalibo daw siya mga kagango. Kahit kunti, makatulong man lang tayo mga kagango. Kahit kunti man lang.
At madaanan natin na ano, siyempre wala pa tayong perang malaki mga nagtulong mga kagango eh. Kaya pakunti-kunti lang, may pangbili sila ng ulam, kanin, diba mga kagango? Madaanan ko na naman yun bukas mga kagango. Traffic dito oh. Bawal kasi tayo mag-video doon mga kagango eh. Kasi baka mamaya pagalitan tayo ni si boss. Si bagong bili niya yun na ano, na kondo na yun. Mamaya mag-video tayo doon. No? Tanggalin pa tayo mga kagango. Sexy ni ate oh. Hello! Ate! Sexy mga kagango. Tingnan mo. Oh, hindi makita. Makita mga kagango. Sexy. Yari. Hey! Hi! Hi! Wala muna tayong vlog ngayon sa construction mga kagango. Hey! Ingay ah. Busina ng busina. May kakilala siya. Sakayin siguro niya mga kagango. Yan. Pauwi na tayo. Bukas na naman uli mga kagango. Bantay tayo doon. Uy. Oops. Traffic dito. Nangyari. Hey! Hey! Oops. Wala mo na tayong magandang vlogs ngayon mga kagango. Sa road trip muna tayo ngayon. Diba? Traffic mga kagango. Yan ang problema nito mga kagango kapag lilipat na po sila sa'yo. Kasi matraffic pa uwi. Kung sa Quezon City pa rin ako na uwi mga kagango. Siguro alas 9, alas 10 siguro ako makauwi lagi nito mga kagango. Kaya kung doon sila lipat sa Ortigas, ay kukuha na lang ako ng unit sa Shangri-La. Social! Shangri-La mga kagango. Traffic dito mga kagango. Kaya yari na naman tayo nito. Pauwi tsaka papunta mga kagango. Lagi na tayong maaga nito. Traffic oh. What's up mga kagango? Gilmore na tayo. Malapit na sa uuwian natin. Traffic talaga mga kagango. Tingnan mo yan no. Grabe, lumalabas na talaga lahat ng mga ngayon no. Grabe sa traffic mga kagango talaga oh. Ay naku. Sige, tawid. Tawid ka. Sober traffic. What's up mga kagango? Dito na tayo sa
Robinson Magnolia. Ayan. Tididing. Hey! Wala na traffic mga kagamo. Tuloy-tuloy na tayo. Let's go! Go, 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 go! Hey! Lipat kang motor ka ng linya. Yo, what's up mga kagango? Yun, malapit na tayo. Gabihan na tayo mga kagango. Alright. Traffic. Lagi na lang traffic. Woohoo! Pauwi na tayo mga kagango. Daan muna tayo dito sa Ministop. Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Please subscribe, like, share, and click nyo na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa aming video. Bye-bye!